ikaw na ang nasaktan na nagkalay ko tayo noon. Akala mo ba hindi ka tayo protektahan? Hanggang ngayon pa yun pa rin ang iniisip ko? Hindi. May dahilan kung bakit tayo pinagtakbo. Hindi ko alam kung para saan. Hindi ko alam na kailangan mo sa kape. Para na ba niyo ako mo? Pero hindi ko alam. At dito na tayo! Masugat sakit ang binibigay ko sa'yo. E di dapat naiintindihan mo kung bakit ko kailangan ito kayo. Tama na. Sinakripisyo mo. Mukhang desidido ka na. Sa gagawin mo. Ito, ganyan hindi ko Gusto pumunta ko sa lang ganyan. tumulong. Pero hindi kita pipilitin. Isang bagay na ayaw mo. Lapit ko sa bakery. At nanada pa, masukot mo lang. Tanong ko na sa kumakas na sa sabihin. Kalaban ang lakas ni Samuel. Yun ako. Dahil pa lang. Kailangan ko ba ulit? Sins of the Father. 9:30 p.m. Nagkulang ka sa gitna ng isang masukal. Nakatirahan sa mga sa isang isunod ng palasyo. Sinabi ng nanay at parang masyado siya kasi para mag-isa ng mga kasama. Umahiwas sa mga bakit yung pilit pinubuhay ang matagal ng pagkain? Sumama ka na sa akin para matulungan. Bakit na? Mommy D, good evening. Bell support. Mom Jean, TV Mix, good evening. Marami ka pang gustong gawin sa buhay, pero hindi na. Mag-care. Mas marami ko, hindi mo ito ang
Sis Rina, good evening. These might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Andean Gold 5X. Clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make a difference in just 4 weeks. Ito mo yung nalabas sa detergent niya? Baka may iwan pang germs. Mag-Sunrock Color Safe. Expert tumatay ng up to 95.9% germs na di kaya ng detergent na. Kulay at inis, di pa therapy. With Sunrock Color Safe. Ano bang lutuin? Confident na tayo masarapin with all-in-one vacuum packing sa kaya naman ang pamilya, papa. It's magic! Carabiners, pagbubuhan ng mga ako, ito bangka, ang likas araw-araw promo. Magdagdag sa mali! Parang plans sinigit araw-araw. Coffee ko bangka, ang likas araw-araw promo. Sign up! No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Madalas pagod kapag diabetic? Hindi na ako ganoon. Lucerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Basta nagtulong ng Lucerna, in control ka. Promise, babe. Hindi ka mariritin. With that A, hindi ka mariritin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet8.ph. Start your day with a creamy cup of soup. Just pour. Add hot water. Stir and wait for 1 minute. Soup and go. Your 1-minute breakfast. Ngipin! Sobrang sakit. Relax na. Panax deals with the real cause of pain. With care. Panatay ako. Sobrang sakit. Panatay na plana. From Taiso. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Panax deals with the real cause of pain. With care. Kaya pa natin ako. Sobrang sakit. Panatay sa plana. From Taiso. Football has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet8.ph. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taiso. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taiso. Ang hanap ng Red Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero inasal sa hamon ng bukas. Pero as strong, Years married, how do you guys do it? Well, they think eye to eye. In eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Affordable eyewear. Stop staring. You're making me do that. Close your eyes. Papa, Oh, anak. sasama ka pa sa meeting ni Avance? Oo, anak. Hindi ko papanagpasayin ng pagkakataong makita mo po sa City Hall ang isang negro. Kailangan mo ang suporta natin lahat. Gusto ko ng moving pa. Pero, mainit pa rin ang dugo ni Ramon sa akin. Pati na rin yung Marquez. Hindi makakatulong sa kampanya natin kung watak-watak ang pamilya. Anak ko, talagang matigas ang ulo niya siya naman. Baka panahon na para kausapin mo ng masinsinan si Ramon.
Pati na rin si Tanggol. Set the rules. Para mapagplanuhan na natin ang meeting ni Avance. Tama ka na. Patatawa ko ang sabi ko. Para iisa ang ating sa meeting niya. Dahil ito. Teka. Kasi ka. Umuwi na yung sota mo. Ito na ni Mayor. Akala ko ba ayaw mo sa nila? Bakit ba ang iyong isip? Sige na. Meron maraming tanong. Oo nga, bilisan mo na. Buka na nakamas mo dyan. Makinig kayong lahat. Ngayong gabi na ang meeting de Avance. Ang huling kampanya sa kandidatura namin ni Tanggol. Ipakita natin sa mga tao na kami ang nararapat umupo sa City Hall. Ako muna ang magsasalita. Pagkatapos si Tanggol. Dahil sa ginawang eskandalo, hindi dito, lamang ngayon si Tanggol sa po, 64. Pero hindi tayo dapat makampante. Kailangan siguraduhin natin ang pagkapanalo namin ni Tanggol. Ang hindi nila alam, meron pa tayong isang pasabog na ikakasira ng mga gerero. Si Fatima, nagkakalap ng mga kasinungalingan at pako ng mga gerero. Nakita naman sa motorcade ang maaaring gawin ng mga gero. Ibang klaseng halimaw ang makakaharap natin. Kaya kailangan tayong lahat na maghanda. Nagpagantog na ako ng matawan kita para sa kaligtasan ng lahat. Lahat na rin yung mga CCTV para madaling makita yung mga kailangan tao sa mga. Magaling. Pero hindi sapat yan. Una, kailangan tayong lahat na magkaisa. Ako, Olivia, ilang gabi niyo muna ngayong hindi pagkakaunawaan. Hindi tayo mananalo kung tayo mismo nagkasama-takpatan. Of course. Of course po pa. Alam niyo kung sino ko pwede hindi mo na. Pero para sa papanaral ako, isasaklap ko muna ang galing ko. Sa iba, magandang din sa City of Manila. Doon, Tanggol. Sa'yo nakasalalay ang pangalan ng mga Montenegro. Ipanalo mo ito, ako. Huwag kayo mag-inalala doon. Gagawin ko ang lahat para manalo tayo. Pinapangako ko sa inyo. Pagkatapos ng eleksyon na to, tayo na ang bubuo sa munisipyo. Hindi na muli makakabalik ng mga gerero. Wala nang maghihirap ng mga tao. Wala nang mga pamilyang mamamatay sa kamay ng mga gerero. At gagawin ko ang lahat para ang pamilya dito sa David. Sisiguraduhin ko sa'yo
Talent Season 7 Grand winner, MMK. Good day for a date. Bad day for a date. Maka-dandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and headache from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Mahirap ka sa sayo tayo ng kasino kung halos lahat ng dishwashing na tayo na. Unador 3X Stronger Cleaning Power. Sa para, 3X Stronger sa matinding cell. Ay, maraming tutoy! Unador 3X Stronger Cleaning Power. Ito, kaya mo Mr. Let's go! With aging, nagkaka-muscle decay, which leads to higher risk of illness and even more muscle decay. Yan ang cycle of weakness. Kaya may ginahas like Sure Gold with Strength Pro, with HMB to help build muscle mass, and YPG to help build immunity. Easy build the cycle of strength and Sure Gold with Strength Pro. Ano yan? Makinipansin ka doon. Ang bango! Ang sarap! Patay na yan! Makinipansin ka doon. Happiness. Show how much you care every day. Green Cross Daily Care. Germ protection that is skin vitamins and up to 5 hours of moisture lock. Green Cross Daily Care. Every day I care. Ayun lang. Extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ulam. Ang sauce ang mag-savor sweet piece of meals. 99 pesos lang. Sa segunda party, ito na ang sige man siya. Pero susunod sa pamumulitin, ikay na detergent. Sa agyan, posible. Para mas paglatag sa luna ng ilaw, Dennis Power Clean. Pwede nyo na pumili ng bago. Kaya sige man siya, posible sa agyan. Basta gardenia, masustansya. Si Bunso, masigla, malakas, masigla, kasakot. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Love, Sakit ng ulo ko. Ikain mo lang, hindi pwede. so please. Sakit ng ulo? Di ba, Jessica Dad? Pwede ba sa akin? Baka may side effects. Maraming hindi pwede. Pero ang By Jessic, pwede. Sa buntis, sa walang laman ng tiyan, at seniors. Pwede pala. Sino man, kailanman, choose ingat. Choose By Jessic. Nakakagulat yan. Milo Morning Champs. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day. Eeny, meeny, miny, mo. It's a match! Just like Kingston. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit prepaid pay for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Ang dessert mo, sa in-afford tuna. Siksik, sarap, at ngunit sili, konti lang ang mantika. Nagtok na sarap ang tuna sarap. Fresh fruit, sana rin ang tuna. Diba? Dessert. Ready to order? Hirap sa ubo. Dito na ikot. Hirap sa hika. Hirap sa pleba. Pag may hirap, may ginawa. Take it easy. Sa Plemex Forte Capsule, nagundi, natural, tumutulong para tunawin at palabasin ng plema. Ang Plemex Forte Capsule ay ginhawang magaang dalhin, madaling bitbitin. Ginhawang dugo. Sa ubod biga, Plemex Forte Capsule. Basta nagundi, Plemex. Easy. Ganda ng hair! Mag-hairstyle tayo to the show. Ano pa hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and better looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Ano ang tawag sa tropa mong matangkad? Ano? Edi,
fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Sobrang sakit. Flanax na! Flanax stands for the clear cause of pain. What care? Sobrang sakit. Panatang sa Flanax from Taiso. Sarap ang road trip! Sobrang sakit. Flanax na! Flanax stands for the clear cause of pain. What care? Sobrang sakit. Panatang sa Flanax from Taiso. Mula noong hanggang ngayon, patuloy tayong magbabalita at maglilingkuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito po ang Dinisigan Era Yumato sa Eastern sa Pilipinas Public Service. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari mong masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. I-welcome po natin ang boses ng kababaihan sa Maynilang Parties. Ang makampi ng mga kababaihan! Dance challenge para sa inyo. Excited ba kayo? Kung makita kung gaano kayo magaling sumayaw, sige lang to. Kailangan lang galingan yung sumayaw sa viral na jingle ni Miguelito. Alam niyo ba kung ano yan? Sige, mga magaling sumayaw. Ikaw na! Diba sabi ko, i-direct nyo yung mga to dun sa standby area. Gusto ko yun, hindi pwedeng may mangyari kay Manggol. May makita kayo tayo na hinalay. Okay? Sige. Wala. Siyempre mo, pupunta siyempre. Ito na ang programa. Narinig nila listahan. Pagkasunod-sunod mo sa salita mamaya. Talagang nagsasabi ko. Kahit kung may nangyari sa pamilya, hindi mo niya ugali na mag-iwan sa kita ng laman. Hindi nagsisinungaling yan sa lakang na naman. Dito. Yung binatay na dito ay Pasko sa Huwag sasayanin ang tiwala at suporta ng mga tao. Matagal na sila naghihirap at pinahirapan ng mga gayera. Pinapangako ko, kapag nanalo tayo, ito na ang magiging kataksan ng mga gayera. Estado, napakakabit mga kaibigan. Alam niyo po, sa kabila ng mga alinaskas sa kapatid ng mga kaibigan, laban sa kanilang
sama ng mga yan. Dapat talaga maalis na sa pwesto yung mga kirito. Boy, masa ka na sa pag-ito sa dulo ng laban na ito. Sama-sama natin palalayasin ang mga kirero sa City Hall. Oo, Tanggol. Hindi ka namin iiwan. Kasama mo kami sa ulit. Para gusto mga kasama natin namatay. Mas kapatid mo si Rita. Maraming salamat sa lahat. Kahit namatay na tayo, hindi niyo pa rin ako iniwan. Pinapangako ko sa inyo lahat. Pagtutulong-tulong tayo para mapalayas natin ang mga kirero dito sa Maynila. Asahan mo, Tanggol. Nakasama mo kami hanggang sa huling-huli ng laban na ito. Nasa likod mo kami. Oo, Tanggol. We're ready. Nanood ka ba siya? Wala siya. Kinastis mo pa? Switch to L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang pagtya. No more gastos sa washing machine. 750 lang per wash ang L'Oreal Liquid. Uy, kapagod. May na siguro tayo. Happy birthday mo all day with Download May. Gusto mo mag-milk? Perfume mo all day. May bagong nagising sa'yo. Bagong Nescafe Original. Like dark roast coffee. Oo, ang aroma at sarap. Tama, ang tapang ng katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Lipat na. Enroll na! Instant Carbonara, ready in 3 minutes. Tuboy ng pasta, ihalo ang sauce, spray ka ng toppings. Marisa Vlog, sis, good evening. 15 pesos lang. Billmix TV. Spaghetti carbonara, ready in 3 minutes. Nasa namin ang sila. May right bit na nito. Ang bukso. May right bit na nito. Kasi mas kami kasi ikaw. May right bit na nito. Dahil gusto namin na bumalik kayo. Ready? Let's do it. Ride it, sip it, slurp it, eat it, drink it. Just add zero. Ride it, sip it, crunch it. Just add zero. Ride it, sip it, drink it. Just add zero. Mga pangalit ng inyong paghandaan, kaya pala sa Gcash. New buy load with free health insurance. May load ka na, insured ka pa. Sa Gcash, kaya pala. Load ka sa Gcash. Ang batang matibay. Mag-beer ka muna? Di susuko. Ang batang matibay. Tuloy ang tibay mangarap. Pero, Discover beautiful hair like never before. Use Creamsil Triple Keratin Serum Conditioner. With 30x keratin serum. Ultimately perfect straight hair. From Creamsil.
off the bench as always provides a lot of positives para sa talking things. Gusto sabihin, kainin with energy, pero hindi eh. Relax na relax na. He's actually a steady force. When the other team is making a run, even in the basketball, there's just this confidence from within. Wala kayo lang din. 57-46. Now, I'm talking text. Here's what we stormed over is the outer parts of the third. You know, what we stormed is trying to be, he's the fireballs. Yeah. Gusto niya magsimula ng apoy dito. And he's trying to light fire between the rest of his teammates. And they want to raise their game to a higher level right now on that offensive end. Castro, maybe Drago, maybe not. Certainly we did. But good presence of mind para Jason Castro. We're going one way. Out of control. Pero kung tingin mo, ay, pero dito pala yung lista. TJ doesn't have to you can see right there that that guy is at best 75%, 70%. 59-48, don't get this. Back in a moment. Yun, pasok. Ayos na eh. Ang lupit mo talaga. Ang kamusta dyan? Ayos na, Boss Medina. Napasok na namin mga CCTV sa lugar na to. Pati yung basketball coach. Binabantayan namin yung mga naghanapan sa amin ni German sa mga gineo. Siguraduhin yung walang makakaligtas sa mata natin. Baka isa dyan tao ng mga girero. Siyak na magbabalaki ang gumawa ng masama. Okay, kung na lang, Boss Medina. Nakanda kami. Manda namin protektahan si Tanggol kahit anong mangyari. Alam niyo po, itong pagsuporta ng mga taga-Maynila ay tila nagsasabi na sawa na sila, pagod na sila sa panunungkulan ng mga girero. Nasaan si Miguelito? Ready ka na ba? Hindi nakapanihintay ng audience. Imalang sila. Pag-ibigay sila lahat sa akin. Sige, paplansay nga namin yung mga ganatong. Babalikan namin kayo ang ready. Ang mga plano ng Montenegros, hindi tayo pwede pumalpa. Confident ako sa grupo. They will deliver. Walang magiging ang Montenegro. Tandaan niyo, nakasalanay sa gabi ito ang maraming taon nating pagsisikap ng masabog ang mga. Walang uupo sa City Hall. Kaya, walang iba. Hindi ang isang Montenegro. Mayroong tanggol. Kung umpisa na po ang programa, yayayain ko lang mapunta sa entablado. Ha? Kaya na kayo natin. Hindi kayo bilis. Salamat ka. Kaya na kayo. Kaya na kayo. Magsisimula na ang Medina Pase. Nasaan ka ba si Olivia? Saan mo naman kung meron mo na sa mansyon? Nasaan ay ang busy mo? Pagkayan mo ang mga Benito ha. Siguraduhin mong safe sila at huwag silang magpapakita sa publiko hanggang hindi ko sinasabi. Sabi ko, ma'am. Dami mong support eh. Mama, umalis ka po yun. Gusto mo kasama kita? Dapat sagutin ang tanong mo. Ako na ang sitwasyon ngayon. Ayaw na natin ulit ang bahay, di ba? Hindi naman pala ba sila ito? Nagawa ko ito para sa pamilya. And I trust you. Para sa akong to. Game na! Ready na mga speech niyo? Oh, nandala niyo
Saan gawin niya? Nandito sa tunay kong pamilya, sa mga Montenegro. Naniniyan ang pamasamaan loob mo sa akin. Pero makinig ka, anak. May masamang binabalak si Roberto kay Cantor. Ano? Anong binabalak niyang gawin? Hindi ko alam, Maria. Ang alam ko, si Tanggol ang pakay nila. Mag-ingat kayo kung malaman ka, anak. Hindi pwede hindi ako aakyat sa stage. Kailangan nakita ko ng mga tao. Olivia, makinig ka sa akin. Handa na ba yung pangregalo natin sa bakit ngayon sa kalimutan? Dala mo. Hindi ba palit ang sorpresa ko para Ito nga, sa pino. Ikanti mo. Sige na. Tabi mo na yan.
Seriously? Okay, kwarto gawat gusto. Tinaan ko ta. Kaya basi ko sublikon si ni Mangwan ba?
Jangan patay na. Gracias, Papa. May parts naman talaga sa mga buildings na okay. Pero, Okay, ding-ding eh. hindi sa sila na sila nakalikada. Hindi marami.
lahat ng gagawin mo, may magandang kapatid. Hindi ako. Hey guys, I'm here with Kate and Bear. Bad timing na kasi, makadadrop yan. Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Liberty mo all day with Downy Day. Gusto mo mag-demo? Liberty mo all day. Champion, 9 pesos ang per sachet, 25% more naman. May milk, egg, and vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion, energy for the body, energy for the brain. Ready to enjoy more joyous moments? Isa pa. Kaya nyo enjoy from the players. Sagad sa masakang tibay, wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Love, Sakit na ang ulo ko. kahit hindi pwede sa face. Sakit ang ulo? Goodbye, Jessica Guy. Pwede ba sa akin? Baka may side effects. Maraming hindi pwede. Pero ang Biogesic, pwede. Sa buntis, sa walang laman ng tiyan, at seniors. Pwede pala. Sinaman, kailanman, choose ingat, choose Biogesic. Ang nagagawin lang yan. Only a Coke has 8 million live SPs in every bottle that may reach the intestines alive to help in good gut health. Panalo ka dyan. Di ko naman nalabas ang version na. Maraming nag-iwan ng germs. Mag-Sunrox Color Safe. Expert tumatay ng up to 99.9% germs na di kaya ng detergent lang. Kulay at linis, hindi pagpalaki. With Sunrox Color Safe. It's for carbonara, ready in 3 minutes. Kung wala pasta, ihalo ang sauce, spray ka ng topping. Wow! Bilis! Instant pasta! 15 pesos lang. Yung pasta, instant spaghetti carbonara, ready in 3 minutes. Nagsabi na ako. What's up? Alex Green. Pilipinas ay pa-excited. Kapag tumaas sa'yo, ipapagpapay sa kalay kusok na hit sa tulong para sa B1 B60. Alex King. Energy
sabaw. Naalala mo nung sinugusto ng mga oka? Sabi mo ikaw nung gusto mo pala ka? Meron ko ipagpapasalamat kay Tano. Ano?
Ma'am Jen, Boss Bell, Ma'am Lynn, Boss G. Thank you so much. Mag-end na po ako. Thank you. Bye-bye.